muna tayo. May labong din. Okay. Yan. Para sa ating mga mabait na kababayan. Sisigin mo, baby. Tapos meron tayong labong. Sa kanila yung sisig. Sa akin yung labong. Sa amin natin Diyos pala. Spinach na walang saluyot eh. Gusto ko yung maraming gulay. The more gulay, the beautiful skin. Labong. Yan. Ito yung sa amin ni Ate Yok. May isda. Yan o. Bangus. Ito yung bangus. Ayan, ayos. May bangus. May sisig. Saan ka pa? Okay na to. Para sa work. Hagod pa. Isang hagod para sa mapagod. The more halo, the more masarap. Ayos. Okay na yan. Patayin ko na rin yung labong. Patayin ko na rin yung sisig. Ganyan. Napakasimple. Ang ulam. Yan. Para sa amin, mga Ilocano. Para sa mga hindi Ilocano. Ilocano, hindi Ilocano. Amerikano. Okay? Ayos. Yan ang buhay ng mga maglulupa. Bye-bye. Bye-bye. Ayos.